Idol ka pa. Ano pa? Tama na. Mga idol, mag-ihaw tayo ng hito. Hito tsaka dalag. Lugan. Ihaw na hito mga lod. Tama na. Hito, ihaw. Ihaw na hito at buli. Siyempre, ihawin din itong igat. Tapos ba diba? Igat, inihaw. Binibidyohan pa. Ay, ano yan? Higat? Ang dami dito. Lalaki. Sa sapa, Agar? Sa bukid. Ah, sa bukid. Malaki na nito. Siguro sa kuryente yan, ano? Marigas na rin. Oo. Ayun lang. Ano ba lang ako? Tanda ka na rin. Ano mga idol, nalinis ko na. Lagyan natin ng asin. Siyempre, pag inihaw may asin. Idol ka pa. Hindi ba napapanood yung aking mga vlog? Hindi pa nga eh. Kung saan yun eh. Ano bang ano mo? Engay Vlogs. Hop, matanong pa, buhay pa. Hop, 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 hop. Namatay ka rin. Tama na. Yun sa taas. Kala mong hotdog. Yun mga idol, balik tayo na natin at luto na yung kabila. Ano pa, mantika na mo loads.
Diyos ko po inang. Magmamantika sila mga idol. Yan. Yan. Oh, yan. Ikat natin. Ating inihaw na igat. Inihaw na bulig. Justin, huwag yan be. Inihaw na hito. Ito po ang aking mumukbang ngayon, pero hindi po lahat mga lods, baka may pacho ko ito pag nimukbang ko lahat. Tama na. Ano mga lods, simulan natin ang pagmukbang. Aw! Kulang tayo ng sili. Ito, may sili tayo ito mga dog. Ito yung ating sili. So, may sili tayo sili yan, oh. Uy, tigmat ito. Yan. Yan yung ating tanim na sitaw. At meron tayong kamatis. Pitas lang tayo ng kamatis. Pagkakailangan natin kamatis. Hop! Adol, napakasarap tayo. Bang! Ito, with that. Kain po tayo mga lod. Sarap. Sarap. That. Linlin. Kain. Igat na lod. Sarap. Nihaw na igat. Ito. May tingin pa. Bata. Pop. Ang. Tita, ate, iwan mo na si Dustin. Sarap mga lod. At yan igat. Bias.
Mga idol, hindi ko kaya ubusin to. Pangulam namin ito buwan.